kagwang. Paddleboard mga kagwang. Pakyas wak. Nakabisa sa area. Test na namin mga kagwang. Mga kagwang, welcome to my channel. Good morning mga kagwang. Ngayong araw na ito mga kagwang ay i-try namin yung nabili naming yung paddleboard mga kagwang. Samahan nyo kami mga kagwang. Let's go! So, yan na yung namin mga kagwang, yung paddleboard mga kagwang. Yung inflatable. Oo. Siri. Hey Siri. End navigation. Ending navigation. Hey Siri. Grabe itong nasunog ya sa una. Dari sunog na. Itom kaya di ba? First time ko nangyari diri. Ay, mo ba? Nangyari ko diri. Dito ko speakers. Bikas na gagi. Oo. Wala. Naman po sila mga pa, pero makita ba ito ang leak? Madalang mga paddleboard ya. Diri niya pasabot. Oo. You cannot paddle board there. Ah, Ano niya paddle board para. Kaya dami mga rental niya. Mau na. Rental Tama no. Di ka paddle board. Mga boat. Atum tas layo. Doon na to dito. Pwede ba ka kuhan? Ako niya kayo. Ano na? Diya. Siguro bong. Oo, Diya. no? Di ta pwede makuha niya. Oh. Di ka paddle board. Diya. Bawal. Oo, no, kina sila yung mga ilang Namtay na ginaparentahan. water park na nila. Okay. Oh. Akatong sa unahan atong gituan ato siguro no. Kaya ako igaagaw. Nakaman to dito. Wadi ni badlong na mo dito niya. Nasad Wah, ni madayon na jud mi mga kagwang ba. Katong diagi wala kapila jud mga kagwang. Pakyas. Pakyas wagwang. Katong isang nga park gato ana mo karon mga kagwang pakyas gihapon. Padugay matatak na ni imong naong ani sa mga gate sa entrance sa kwan mga kagwang. Sa mga park, may ilahan na biyan eh. Very mini park. Nawa na bridge Putol lagi bong. Yan na tanawon sa ato. Ta dali. Alright. Uy, saan ni? Amo ni Rexo, mo ni again. Observe Dito ang park. mga observe sa ron. Nga lake. Dili man min. Oh, okay. Tayibong. Akin ni Dito lang diri. ka park. Oh. Ha? Ito ang basin natin. Nauna may diri awap. Separate ni siya. Separate siya no. Oh, nay. Wala Nauganan parking to? Siguro nay nauganan dito. Itong side no. Kanang. Wala yun ka.
Kaya hindi na basta-basta maabot sa kwan ba? Kanang timing Ang dami maabtan. na uganan po mo. Oo. Kanang timing maabtan ta ba pero mo na tagpadal board. Sawa, may kabaw. Oo, ito ba boy? Tutan, oy. Wala mo dia sir kabalo sir si TikTok na sir dahil padlami mataranta eh. Mo na. Uy, ginaganda dun. Agyan mo ni. Kagwang, nandito na kami sa area mga kagwang. Nandito na yung mga kagwang. Diyan kami sa baba mga kagwang mag-try. Oh, hindi ko wala na ako dito dito. Boxing mo rin no. Okay po dito. Ayos din nung di outfit po dahil mo din no. Muna ko yung outlet niya. Ang pantaron. Alright, ganda ba gino? Katong nagbantay siya rin. Kanto rin. Wapuha dito. To power. I don't know. They didn't stop that. Huh? Unboxing nyo mga kagwang. Panada yan. Wala na po na 10 second. Igi mo siyang i-push ba saka? Ah, okay. Lagi tayo ng on. Ay, ang sakyan din no? Ang sakyanan. Sinanglan din na siya yun. Ito. Kasi ako sa inyo agad siya.
Ako wala yung 3 minutes, no? Wala yung 3 minutes, ako na siya. Pag siya. Ready na mga kagwang. Ako na nagkakadiha. Kadiya. Ang mga kriminal. Badag na ako. Ang mga bagag. Dara ba yung warning? Asa dito mo hindi? Ano na yung warning eh. Tawa na. Isa ka lang warning na. Warning. Bawal mag-paddleboard kung di ka balo. Tatawa niya. Ano rin? Ano ba? Wait, 1-0. That's it. Tanaw ng tagbalan. Saglupot ito. Dia. Dito. Now, ha? Grabe ko eh. Kung niya mo ang Among bagong mo. 300 yan eh. Mawater lang niya. Ha? Ano ang tubig? Okay na. Na-test na namin mga kagwang. Okay. Yan si Rex, oh.
Tuyuin mo na. Alright. Okay kayo. Buang ang phone. Ah. Bumsa ni. Uy, kalami. Manami testing. Ini ba? Ano tayo mapalit ano ba? Ano? Wala siguro. Hindi naman imo dyan. Mau lagi pero Kung naman pa ito, no? para sa tuwa ba? Sino ba, no? Butang na ito, may steady naman, no? Oo. Sino? Lupi na hindi ko gudumot ani. Kung nabay baligya ano or what? Oo. Buwan niya sinari ko. Ano ba siya? Ano ko? Kapol mo. Kaya ka kanya. Sige ako. May panapol mo. Kaya ka lang. Ikot ako. Berinda ta mga kagwang mo. Pauwi na kami mga kagwang. Katapos namin ng merienda. Tapos ang maganda mga kagwang, hindi kami nahuli. Alright. Alright. Done. Mga kriminal. Okay kayo. Ha? Wala sa pag-awang ikuan. Sige. Wow. Punta yung nawa sa mga diri pagkabot sulay ni diri padulong diri. Mulaf di tata. Okay. Kinakita ko park ng silong. Swim na, may swim lago no. No. Ang buwang layuan na to giagian eh. Pwede rin dito. Pero at least, testingan na to. Oo, Mo importante. oo. Patay. Pindot sa nga, ikaw hilig yung kay kanya. Oo. Nagtaangkon kay Oo, kanya. oo. Sa rin. Wala, Coleman ba yun? Oo, cool man, no? Coleman ang brand. Oo. Basta mo ang tuyok. Oh, dura kayo. Dulo kayo, liyo. Bawaan ko, bawaan nga eh. Kung kinis lang, nang li sila na to. Makita. Oh, ata mo naman nakita ko kung flag Rex. Oh, Mao jud. yung kanang tent yung nakita ang tent oh. Oo. Mo jud na Rex. Makita.
Ay, bye-bye. Mr. Ren. Dulu yun di kayo, no? Hindi ko yung tuyok dileta to layo ana to gagi ano takabaw no. Tayo mo ko kaya itong yata itong mga lake ko asa to ang kuan. Ano to layo ana to itong gagi ano. Dito na kami mga kagwang. Okay. Alright. Rex, thank you Rex. Alright. At least nakuha na to. Na-try na to. Ay. Kaya ta jud ani ang tao. Pohon, gwapo nang anang daghanta. Oh. Ay, okay. Thank you. Thank you, Rex. Pohon. Nag-enjoy kami mga kagwang. At least na-try namin yung bagong bili namin na paddleboard mga kagwang. Thank you for watching mga kagwang.